Hi, good morning, may buntag everyone. So it's another beginning of the day, the week na naman, no? So how's your weekend? So Kariton Guy here, live here in the US. So next week na pala, no? Yung ano natin, to celebrate yung All Souls Day. And for us mga Kristiyano, in particular mga Katoliko, we celebrate All Saints Day. Ito lang yun, no? Kasi they're magkapareha sila, no? So we honor and celebrate sana, kasi pag masasabi nating mga celebration, halos araw-araw na, di ba? Mayroon pang World Siblings Day, mayroong mga World's Grand Parents Day, di ba? Pero hindi ko napansin, no, na mayroong Mambabatas Day. Lawmakers Day, kung sa English pa, Lawmakers Day. At ito yan, guys, sana, no, manukala na November 3, yan is i-celebrate natin yung Mambabatas Day, di ba? Diba? Ito yun, at least ba, i-honor natin sa mga senador natin, i-honor natin sa mga kongresista natin, diba? And that is what I am trying to propose on my vlog today, diba? Sana naman November 3. So, di ba? At least ba, long vacation, long masasabi nating paggunita. Bakit, guys? Bakit i-ano natin ng November 3? Kasi magkapareha, di ba? They have something in common, di ba? Ano yung in common sa kanila? Kasi for us mga Catholics, di ba, All Saints, ano yung mga saints? Yung sa November 2, All Souls, ano yung mga souls? Di ba? Yung dalawa, ano sila? Di ba? Tahimik, no? Wala na, no? Tapos yun ang napansin ko na something in common sa natin ba, sa mambabatas, di ba? Tahimik, di ba? Wala tayong marinig, wala nang, di ba? Tingnan nyo ngayon yung mga mambabatas natin sa Senado, sa Kongreso, di ba, na with regard sa request ng bayan, di ba, nasaan ang pundo? Imbis dati nasaan ang Pangulo, ngayon nasaan ang pundo? Wala, di ba? Parang para silang mga wala na, wala na dito sa natin. Wala na dito sa mundo natin, no? Parang they don't exist physically ba? Pero katulad sa mga santos, katulad sa mga kaluluwa, of course we celebrate those. For what? Bakit? Kasi nga, guys, is, di ba, in honor, sineselebrate natin yan in honor. So bigyan talaga natin ng importansya, bigyan natin ng halaga
yung pagkatao nila habang nandito sila sa mundo. Di ba? Ito mga kaluluwa for us mga Catholics is yun. In-honor natin yung mga saints. Di ba? Kasi binuhay nila yung buhay nila just to spread out the Christianity. No? Lalo sa mga nations na wala pang hindi pa na-convert. So, ito namang sa mga All Souls Day, ito yun, pag-aalala sa atin na kahit hindi na natin sila kapiling, no, physically, but in our hearts and in our mind, nandyan pa rin sila, no? At least bigyan natin sila ng importansya. Ito mga kaluluwa natin na pumapanaw na. At ito yan, November 3, dapat ito yun yung natin sa mga mambabatas day natin. Ito mga senador, mga kongresista, and we also pray for them. Diba? Diba? Ito lang yung hawak nila eh. Diba? Hindi sabihin hindi sabihin nandyan na sila, hindi sabihin ino-honor natin sila. Diba? Nasa kanila na ang karapatan. Diba? Tandaan natin guys lumago at lalago ang mga distrito natin, ang mga lalawigan natin, hindi dahil sa hindi dahil sa sariling natin, no? Wala tayo, we don't have capacity. At ito yan sila. Ito yung mga tao na inaasahan sana natin, no? Ito mga taong ito, sila yung masasabi nating steward. Kasi tayo, no? Bawat isa sa atin, as I've said, meron tayong karapatan eh. Bakit? Kahit ikaw, wala kang trabaho, tingnan mo sa resibo. Bibili ka sa tindahan, kakain ka sa mga Jollibee. Kahit bibili ka lang ng iced tea, wala kang trabaho. Tingnan nyo sa pinakababa. May valued added tax. Kaparte ka sa gobyerno natin. Kaya nga, nandyan ang mga ino-honor natin, nandyan ang mga mababatas natin, di ba? At least man lang ba? So yung sa contribution natin sa bayan natin, at least man lang gampanin nila yung binigay sa kanila na sa atin na mandato. 'Di ba? Kasi sila yung may capacity eh. Sila nakikita nila yung yung pangangailangan ng lipunan. Kaya nga November 3, sana Mambabatas Day, Lawmakers Day. 'Di ba? Dalawa na yung kaparihan nila, no? They have something in common or characteristic sa mga saints, sa mga kaluluwa. First is to honor. First is tahimik lang. Tahimik, no?
Ito yung pinakaano na kapareho nila, tahimik lang, wala ka. Diba? Bakit? Naririnig mo ba? Diba? Hihingi ka ng intercession yung sa mga santos, lahat-lahat. Diba sumasagot ba sila? Yung mga kamag-anak natin na mga kaluluwa o yung sa All Souls Day, nag-respond ba sila? Hindi mo guys. Hindi, di ba? It's the same rin dito sa mababatas natin, mga senado, mga kongreso. Ano yung hinihiling natin? Tahimik pa rin. Up until the ano yung hinihingi natin? Pwede sabihin na next issue please. Yan ang paborito nila. Next issue please. Kasi wala wala Kaya nga November 3 natin yan, sana i-propose yan, kasi itong mga mababatas natin sa Pilipinas masyadong tahimik. At ito yan guys, ang problema pa yan guys, yung first to All Saints, All Souls, wala na dito sa di ba? Hindi na sila physically present. Ang problema ito November 3, nakakarinig pa guys di ba? Nakakarinig pa, nakakalakad pa, nakapag-attend pa sa mga sessions. Pero problema, yan ang mahirap gisingin guys. Yan ang hirap gisingin. Yung gising na ba? Yung gising na, binigyan sila ng Diyos ng, di ba? To hear, lahat ng senses. They are capable. At least man lang kampante tayo sana na magampanan ng yung parte ng contribution natin. Pero ito yung mahirap, kasi they are physically present but mentally deep. Tapos mute, nandyan sila, buhay sila, nakapaglakad sila. May tainga, nakakarinig, makapagsulat, may bibig, mga makapagsalita. At yung iba pa nga guys binigyan pa ng kalayaan ulit na mamuhay bilang isang normal na mamamayan. Ang rami yan. Like number 1 senator na pinapanalo natin, ang rami nila. Mismo pa yung during the campaign, nagkampanya pa sa kanila.
si President Duterte, nananawagan pa, hindi nga pinansin. So ito yun. This is not a good sign for the country. It is not a good sign for the country. Di ba? Bakit? Buhay pa sila. They are now practicing itong mga katulad sa mga what we celebrated, no? Itong November 1, November 2. Di ba? Yun ang delikado, guys. Buhay ka, pero patay. Pero salamat na lang kay tayo as mamamayan, at least man lang, no? Na ano natin, nagampanan natin yung katungkulan natin, nagampanan natin yung sinabi on yesterday's yesterday's gospel ba, yung give to Caesar what is Caesar, give to God what is God. Kahit wala kang trabaho, ikaw OFW ka, nagtayo, no, nag-ano tayo ng remittance, of course may tax dun. Yung binigay natin na remittance, yun ipinagbili sa mga mahal natin sa buhay. Diba? May added value, added tax yun. Diba? Pangbayad natin sa matrikula. Lahat-lahat merong value added tax. Tapos ngayon, ikaw tahimik tayo. Ikaw hayaan mo na lang. 'Di ba? Na yung mahal mo sa buhay, 'di ba? Dito tao nagkadarapa sa pagtrabaho. I'm referring sa mga OFW, no? Mawala yung pamilya nila. Para lang matustusan, para lang mabuhay. Kasi sa bansa natin wala na eh. Sa kapanganakan ko lang wala na. Nandiyan na nang exist na yung OFW. And right now, pumunta yung Pangulo natin. They are very proud. Di ba ang laki ng natin? Kawawa, no? For how many years? Ilang pamilya na nawasak, ilang pamilya ni walang pag-asang makapundar man lang sa Pilipinas. Bakit? Lahat, di ba? Umaasa eh. If you are working abroad as OFW, lahat-lahat umaasa yung pamilya lahat, no? Kaya nga there's no chances na makapag-ipon, di ba? Ikaw yung main source eh. Ikaw yung main source of yung income from the food, from the primary necessity, yung paaralan, pag-aaral, yung pag may masakit. Biruin nyo ilang years before na itatag yung malasakit na center ni Bongo. Anong ginagawa ng mga pabalik-balik na mga senador dyan? Anong ginagawa ng mga kongreso natin dyan? Sapat na lang ba yan na kontento na lang ba tayo? Na every time kung may masakit, punta ka kay mayor, punta kay congressman, punta ka kay
kay Gob, baka bigyan ka, para pupunta ka doon, para kang nagmamakaawa eh. Para bang sa kanila yung pera. Na in fact, yan ang pera ng bayan. Tapos yung iba, bigyan na ng magkano? 5,000, 10,000, parang abuloy na lang eh. Yung mahal mo sa buhay, nasa hospital pa, bigyan ka lang ng mga, punta ka kay Mayor, punta ka kay Gob. Na dapat sana ito mga mababatas natin, masenado, makongreso, yan ang dapat bigyan halaga. Di ba? First is health talaga. Tapos pag pupunta ka ng mga government hospitals, yung iba walang masyadong supplies. Baka marchulit lang yung kala sino yung mga Bisaya. Sino yung nakaabot ng marchulit? Wala masyadong staff. Pero unti-unti binago yan during the time of President Duterte. Di ba? Ang hingi lang naman natin is maipagpatuloy yung mga sinimulan eh. Kumusta naman yung OFW hospital? Kumusta? Nag-function na ba? At yan ay para sa masasabi nating bagong bayani. I'm referring sa mga overseas foreign workers. Ito yun guys eh. This is the fact ha. Me before nakapag OFW rin ako. Ang hirap guys. 'Di ba? Kasi aabot talaga na yung mga principal o kahit yung mga agency magbibigay na sila ng mga age limit. At alam natin, itong OFW natin, kontrata yan eh. Lalo na sa mga skilled workers. Lalo na sa mga skilled workers. Makapag Saudi ka, makapag Taiwan ka, yun. First, sino yung employer? Second, sino yung employer? Pero ano, pagbalik mo sa Pinas, back to zero ka. Kasi walang oportunidad sa bansa natin eh. Na dapat sana maghikayat kayo ng mga company or meron tayong mga magagaling. At ito yung simulan na ito yung bigyan ano natin pansin, tutukan yung mga invention,
mga lahat-lahat, or i-expand ba yung ang rami ng ano ngayon eh. Dapat sana na sources. Sino yung masyadong ano ngayon? Nakikita natin ang China, lahat-lahat. Dito sa US, ang source ng mga ano is ang China. Ano ang meron sa in terms of ano ha? In terms of production ba? Anong meron sa Taiwan? Bakit they are maintaining yung ano nila? Semiconductors all over the world. Kailangan ng semiconductors. At ito yung trademark nila. Ano ang trademark sa Japan? Tingnan nyo sa daan. Humaharurot dyan. Honda, Toyota, Mazda. Tingnan nyo yung Singapore. Hub yan sila eh, hub. Hub in terms of mga trading. Korea. Ano yung nakikita nyo sa Korea? Tingnan nyo yung mga tablet ngayon. Tingnan nyo yung mga phone nyo. Lumalampag ang Samsung. In terms of what? In terms of electronics. Ang rami ng mga galing sa bayan natin eh. Pero ang problema lang, inuuna ng mga mambabatas natin yung sarili nilang ano, pang sarili lang. At ang nakasasama pa yan guys, sa tingin sa sarili nila, they are privileged, no? Pribilehiyo sa kanila ang pagiging ano. Kasi kahit ikaw may karapatan ka sana sa pera na binigay mo, sa pundo na binigay mo sa bayan natin, wala. Sa tingin nila, sa kanila yung pundo. Sa tingin nila, they have all the rights kung saan sa Bisaya pa ihapak na. Yun ang ano sa bansa natin eh. We have the great talents. Ano binigay sa Pilipinas? OFW. Ang binigay sa Pilipinas is OFW. OFW guys. Ilang pamilya ano, yung iba nawasak. Inay mag OFW, mawala yung tatay.
Siyempre, to become one yan. In matrimony ba? Yung ama yung ano dito, no? I'm not saying lahat, no, pero yung temptation ba? Yung halimbawa ang bana mo yung mag-ano. Para sa atin normal na lang kasi generations to generations yan ang ano natin parang way of life. Yan ang original na trending, parang trend na ba na para sa atin normal lang, normal lang. Mga ibang bayan normal na. For how many years yung anak mo makita mo lang once a year lang, ilang buwan lang. May ginagawa ba ang gobyerno natin? And they are very proud, no? Di ba? Nakapag-ano tayo ng mga OFW, ilan-ilan, milyon yung ano natin. And ito yan guys, this is the real deal. Na dapat sana ito mga bababatas natin, yan ang tutukan nila how to give the opportunity sa mga bagong graduates natin on what kind of industry. Although nandyan yung mga BPO business, di ba? At least man lang tingnan natin lahat in terms of construction, ano yung mga pangangailangan na pwede makaprovide yung Pilipinas. Not only in terms of sending out mga workers. Ang sa atin is we form at magtayo tayo ng sariling production. Yan ang ginagawa sa China. 'Di ba? Ano yung pangangailangan dito sa US? Lahat-lahat ina-outsource. Pag-outsource nila, nakuha na nila yung blueprint. 'Di ba? Kinokopya nila. Kung sino yung hindi maka-afford nito, meron naman kaming lesser price, mas mura. Hindi na lang siguro mag-last for how many years kumpara dito sa gusto mong produkto, pero at least maka-experience ka niyan. And that is why no wonder lumago ang China. Bakit? Yung small and medium enterprise nila binuboost talaga kung ano yung pangangailangan sa mundo in terms of production. But are they sending out mga workers? Diba? To work for or they provide a production firm kung saang bansa dito sa US, lahat-lahat? Wala. So meaning, natutulungan nila yung sarili nilang bayan, di ba? Na hindi man lang mawalay sa pamilya. Wala ba nakapag-isip yan, guys? Aasa na lang ba tayo? Di ba? Para bang for us mga Christians ba? 'Di ba? Pag hindi pa tayo nabinyagan, meron tayong original sin. Para bang ikaw
pag himugso mo dito sa kalibutan, di ba? Yung pinakapanganak ka dito, di ba? Sa mundo nito, kung sa Bisaya pa, pagguwa mo pa lang, no, sa imong inahan, paglabas mo pa lang sa sinapupunan ng inyong ina, you are destined to be an OFW. Biruin nyo guys, paglabas mo pa lang, you are destined to be OFW. Bakit? Bakit guys? This is reality, ha? Kasi yan ang pinapangarap ng lahat, karamihan. Kasi pag OFW ka, pag dito ka sa ordinary, hindi ka makapaglabas sa country with your own income, with your own money. Dahil nga, di ba, yung sweldo natin, bakit nagawa ng Japan? Bakit nagawa ng Singapore? Bakit nagawa ng Korea? Nakikita ka ba ng mga OFW coming from Japan, Korea? Meron, pero mga ano yan, mga higher ano yan sila. Yan ang tutukan sa mga mababatas natin, and that is the reason, di ba, for us mga mamamayan, for us mga OFW, for us na mga anak sa mga OFW, we have the rights. Saan ba yung pera? Ano ba yung pinupunduhan ninyo? Para ba yan sa mga skilled training ba? Para ba yan sa mga future employment na inaasahan sana namin para hindi na kami mangibang bayan? Yan naman ang hiling na eh. That is why, that's the purpose of sa COA, we demand to have an open book. Kaya nga November 3, wala. Yan dapat eh. Yan ang ano natin, i-celebrate natin sa mga mababatas natin. Yan ay celebrate natin sa mga senador natin, kongresista natin, November 3. Kasi up until now, tahimik sila. Para bang sa kanila yung we have the rights to keep silent. Bakit? Pera ninyo yan eh. Posisyon namin to eh. Sana yung very vocal? Sana si Bato, di ba? Sana yung mga Tolentino, sino ba yun? Yung karga-karga ni Pangulong Duterte, si Cayetano, di ba? Sila Hontiveros, without even mentioning ano yung pananaw nila, ano yung panig nila. Narinig lang natin. They have plan to oppose. At linilihid tayo sa issue, guys.
issue ng what? Yung sa ICC. Okay guys, yan lang muna ha. So tatandaan natin, November 3, dito natin i-celebrate itong sa mga kongresista natin, ito sa senador natin, mga bababatas natin. No, at least we have a long vacation. November 1, All Saints Day. November 2, All Souls Day. Ito yung number 3 sa mambabatas natin. 'Di ba? All Mambabatas Day. All Lawmakers Day. Kasi magkapareha lang itong tatlo eh. Yung santo, yung kaluluwa, tahimik ba? Pero ang kaibahan lang dito sa ikatatlo, di ba? Buhay pa, pero patay. Pero mukha ng ano. Yan ang mas matindi. Di ba? Yung tulog, yan ang mas matindi. Yung gising na, hirap na gisingin. No? Pag gising ka na, bakit mo ka gisingin? Pero patay yung tainga, patay yung bibig. Ang kasama yan guys, although hindi natin natingnan dito, no, they will be judged, no. Sana makonsensya itong mga senador natin, no, mababatas natin, diba? Kasi hindi yan sa kanila galing eh. Not I'm referring to pondo, I'm referring yung the qualities, yung senses nila, sense of hearing, sense of talking, yung pag-iisip nila, no? At ito yan, November 3, dapat ito yung i-celebrate natin. Tahimik na tahimik sila. That we ask what we demand. They're responding on it, certificate lang daw, without the receipts and everything. It's sad, no? But that's the reality na nangyayari sa bayan natin. And we stand for PRRD. And soon, no, we're gonna discuss yung strategy ng mga kalaban, strategy nila para ma-die off yung issue. Okay guys, amping sa kanunay, Kariton Guy, live here in the heart of Florida, USA. Bye.